guys. Kami karoon dito sa Tunda Highway. Likewise yan. Hello mga guys, mga Cagayan, mga kabayan. Ako kami magparid. Hello. Kaway ba, kaway? Okay guys, kaya akong cellphone may gamiton guys. Okay, wala ang barangay Tablong. Angkol. Oo, pagpapay. May tukar. Ha? Wala may tukar ang... Dapat ka na, tukar nila. A few moments later. Et d'accord, comment on représente les hommes. Son collector. Essayez de la pour la main qui l'a eu de no. And he goes like Bisaya kan ako. One hour later. Hello guys. Balik kami kay kaya lang ako. Kabalag ko sa inyo guys. Balik kami kay gabinan eh. Ako na ko lanong. Sige, kapuya, init kayo. Susunod. Tira. Lasing ko na kasi. Tingnan na tayo. Hindi na ako tayo. Okay, salamat. Balik ko ni Alma. Kasi makabiyahin na yan.